Matapos naman itong marinig ni Pamoy, nahimasmasa naman siya kahit papaano. Bagaman hindi siya makapag-isip ng matino noong mga oras na yon, aminado siyang may punto ang mga kataga na binitawan ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, doon na sila inawat ng asawa ni Pamoy gawa ng masyadong malalim na ang gabi. Agad din naman silang nakinig sa sinabi nito, lalo pat may mga kapitbahay na din silang nagpapahinga. Kinaumagahan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, nagpa siya itong si Pamoy na bumalik sa tahanan ni Pilisio. Kahit may tama pa ng kalasingan ng kanyang katawan, hindi niya na yun gaano pang inisip, gawa ng muli na namang nanumbalik sa kanyang isipan ang pag-aalala sa kanyang anak. Sa pagdating niya sa tahanan nito, nadatna naman niyang sarado ang mumunti nitong kubo. Pagsipat niya sa siwang ng dingding, doon bumungad sa kanya si Pilisio na taimtim na nananalangin. Bilang pagrespeto, minabuti na lamang niyang maghintay sa labas ng bahay nito. Makalipas pa ang ilang minuto, lumabas na nga ang binatang albularyo. Pagsilay nito sa kanya, agad naman siya nitong pinapasok para makapagkape. Habang nag-aalmusal silang dalawa, inilahad ni Pamoy ang kanyang pagnanais na bumalik sa Pasig kasama si Pilisio. Hindi na kasi siya noon makapaghintay sa kadahilanang mahalaga ang bawat minuto sa kanya. Kapag nagkataong natagalan pa sila, wala na siyang babalik ang anak sa lugar na yon. Ayaw naman niya itong mangyari, lalo pat may nakilala na siyang taong makakatulong sa kanya. Nang marinig naman ni Pilisio ang kanyang sinabi, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "O sige, maglalakbay na tayo. Ihanda mo na ang mga gamit mo." Dahil sa sinabi nito, muli na namang umusbong sa kaibuturan ng puso ni Pamoy ang pag-asang makakapiling niya ng buhay ang kanyang anak. Bago pa man sumapit ang tanghali noong mismong araw, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan pabalik ng Pasig. Bagaman malayo-layo ang lugar na kanilang pupuntahan, hindi yun dahilan para sila'y panghinaan. Sa katunayan, habang naglalakad sila nun, buhay na buhay ang katawan ni Pamoy. Yung tipong kahit hindi niya ilahad kay Pilisio, ramdam nito ang pag-asang namumutawi sa katauhan niya. Makalipas lamang ang 2 araw na paglalakad, halos itong si Pamoy para nang napilay dahil sa kanilang paglalakbay. Ni hindi na niya maibaluktot ang kanyang tuhod kung kaya't minabuti nilang magpahinga pansamantala. Nadapo sila noon sa isang malawak na talahiban kung saan mula sa kanilang kinauupuan, kitang-kita nila ang napakalawak na tanawin ng lugar. Sa bawat pag-ihip ng hangin, napapawi nito ang pagod na nararamdaman ni Pamoy. Dala ng kanilang pagkaaliw sa lugar na yon, hindi nila napansin ang mabilis na pagtakbo ng oras. Nagulat na lamang sila nang maramdaman nilang hindi na gaanong nakakapaso ang init ng araw. Bago pa man sumapit ang takip silim, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakad hanggang sa nadapo na sila sa isang baryong malapit sa hangganan ng Quezon. Mula roon, inutos sa kanya ni Pilisio na magdoble ingat. Ang lugar kasi na papasukin nila, hindi na saklaw ng proteksyon ng mga manggagamot na nasa ilalim ng pamamahala nito. Dagdag pa ni Pilisio, hindi rin imposibleng makasalubong sila ng mga aswang sa lugar sa kadahilan ng purong kabundukan ang kanilang daraanan. Sa pagsapit ng gabi, patuloy pa rin ang pagbagtas nila ng daan. Bale, tig-isa sila noon ng sulo para naman kahit papaano maliwanag ang kanilang daraanan. Madalang na rin ang mga bahay na kanilang nasisipat, kaya na may hindi maiwasang mabahala ni Pamoy. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating nila sa kawayanan, bahagya naman silang napatahimik
nang makarinig sila ng kakaibang huni. Alam ni Felicio na hindi pangkaraniwang hayop ang umaaligid, kung kaya't minabuti nitong tumigil para magmasid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang isang dambuhalang paniki na nakatambay sa pinakaitaas na parte ng kawayan. Pagtitiga ni Felicio at ng nilalang, bigla naman yung lumipad papalayo, subalit inaasahan na nilang babalik yon para patayin silang dalawa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging ang langit-ngit na lamang ng kawayan ang kanilang naririnig. Hindi naglaon, may narinig silang kakaibang ingay na animoy bumabaon sa lupa. Papalapit ang tunog na yon, kaya na may bago pa nito marating ang kanilang kinaroroonan, inabisuhan siya ni Felicio na magtago sa isang puno. Upang siya ay maprotektahan, nanatili ito sa gitna ng daan at hindi naglaon, doon ito nasilayan ang isang nilalang na maihahalin tulad mo sa isang mandarangkal. Ang pinagkaiba lang, gawa sa kawayan ang kabuuan ng katawan nito at ang nagsisilbi nitong armas ay ang mahaba nitong paa na merong matulis na dulo. Ilang beses itong iniunday sa katawan ni Felicio, ngunit bago pa man yun tumarak, bigla yung tumigil sa ere na para bang merong isang harang na hindi nakikita ang nagbibigay proteksyon dito. Ilang beses sinubukang atakihin ng nilalang na yon ng albularyo, subalit ni hindi man lang niya yun nagawang magalusan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-atake ng nilalang, isang kumpas lamang ang ginawa ni Felicio, nagsikalasan na ang mga galamay nito. Pagbagsak ng dambuhalang engkanto sa lupa, agad naman niya yung ibinaon gamit lamang ang dalawang buhay na salita. Pagkabanggit niya ng mga katagang yon, halos mabilisan namang nilamon ng lupa ang katawan ng engkanto hanggang sa maglaho na lamang yon na parang bula. Dahil sa ginawa ni Felicio, kung kaya't napilitan na ring lumitaw ang aswang na kanina pang nagmamasid sa kanila. Pagsugod nito, buong puwersa naman niya yung sinapak na siyang naging sanhi upang umikot ang ulo nito. Pagbagsak ng nilalang, bigla naman yung naagnas, indikasyon na wala na yung buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman siyang tinawag ni Felicio na para bang walang nangyari. Dahil sa mga nasaksihan ni Pamoy, inaasahan niyang ito talaga ang nakatadhang tumalo kay Carlo. Sa muling pagbagtas nila ng daan, inabisuhan siya nitong may dadaanan muna silang baryo. Bale, magtatagal sila roon ng isang araw, kung kaya't iwasan na muna niyang isipin ang kanyang anak. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang umangal sa kadahilan ng maaari naman nilang daanan ang lugar na yon pagkatapos ng kanilang misyon. Pagkarinig naman ni Felicio sa kanyang sinabi, bahagya naman yung tumigil sa paglalakad habang sumasagot sa kanya ng, "Ikaw na din mismo ang nagsabi na merong isang salita ang pinuno ng mga gupok. Huwag kang mag-alala, walang mangyayaring masama sa anak mo. Pagbigyan mo na ako, kaibigan. Di hamak na mas marami ang maisasalba nating kaluluwa sa lugar na ating pupuntahan. May mga pagkakataong mas mainam na isipin muna natin ang kapakanan ng iba bago ang ating kapakanan. Tandaan mo, Pamoy, hindi lang tayong merong pangangailangan sa mundong ito. Alalahanin mo, isa akong albularyo. Responsibilidad kong tumulong kahit kanino." Dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan, kaya na may wala na siyang nagawa kundi ang sumunod. Kahit papaano kasi, may punto naman ang bawat katagang binitawan nito. Sa pagsapit ng hating gabi, minabuti na nilang magpahinga. Upang maging ligtas sa mga hayop na gumagala ng 10 oras, nagdesisyon silang matulog sa sanga ng puno. Mahirap ang posisyon nila doon, pero mas mainam na yon. Ang mahalaga makapagpahinga. Kinaumagahan, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay hanggang sa marating na nila ang baryong tinutukoy ni Felicio.
Pagdating nila sa lugar, agad namang bumungad sa kanila ang iilang mga manlalason na tila bang nakikibagay sa mga ordinaryong tao. Mapapansin mo ang mga itong may masasayang ngiti sa kanilang mga labi, subalit sa likod ng kanilang masasayang pagmumuka, nagkukubli ang isang lobong handang manila sa mga tupa. Bagaman nag-iinit na ang albularyong kaibigan niya, ramdam na ramdam ni Pamoy ang pagpapalawak nito ng pasensya. Nang marating na nila ang isang bahay na naroon sa sentro, agad naman silang kumatok sa pintuan nito. Pagbukas ng pinto, bumungad sa kanila ang isang payat na babae, bitbit ang isa nitong anak na may sakit sa pag-iisip. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang 3 pa nitong anak na purong may mga karamdaman. Habang pinagmamasdan ito ni Pamoy, ramdam na ramdam niya ang pagtitiis ng ina ng mga ito. Nalaman din niyang matagal na yung iniwan ng asawa, kung kaya't mas lalong naging mahirap para sa kanya na isipin kung papaano nito na iraraos ang araw-araw nilang buhay. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng albularyo at ng babae, doon niya tuluyang napag-alaman ang totoong sitwasyon ng tahanan nito. Ayon kay Felicio, hindi pangkaraniwan ang sakit ng kanyang mga anak. Merong naglalaro ditong isang mangkukulam na kalahating manlalason. Nasisiguro rin niyang matagal na yung ginagawa ng nilalang, kung kaya't napakalala na ng sakit na kinahantungan ng anak niya. Dagdag pa nito na iisang parusa na lamang ang naghihintay sa may sala, at yon ay ang parusang kamatayan. Matapos mapag-usapan ng dalawa ang gagawin nila, agad namang inilatag ni Felicio ang mga gamit niya nang marinig niyang sumang-ayon ang babae sa nais nitong mangyari. Habang gumagawa ng ritual ang kaibigan niya, inutusan naman siya nitong paisa-isang talian ang mga bata. Nang maisakatuparan na ito ni Pamoy, dahan-dahan naman yung nilapitan ni Felicio habang taimtim na nag-uusal. Pag-ihip nito ng hangin sa bumbunan ng mga bata, bigla naman yung nagsisisigaw na parabang nagwawala. Pamoy, suwayin mo ang mga tao sa labas. Sabihin mo wag silang magkumpulan dito. Utos ni Felicio. Nang marinig naman ni Pamoy ang sinabi nito, dali-dali naman siyang lumabas, kung saan doon niya nasilayan ang napakaraming taong nagsisiksikan. Ilang beses niya yung sinubukang palayuin, pero sadyang mapipilit ang mga ito. Nang hindi na niya naririnig ang pagsisigaw ng mga bata, doon pa lamang umalis ang mga taong nakikiusyoso. Sa pagbalik niya sa loob ng bahay, nadatnan niya itong si Felicio na merong hawak-hawak na palaspas. Unti-unting nangingitim ang bagay na yon na parabang meron itong lason. Pagkasunog dito ng kaibigan niya, bigla namang lumaganap sa loob ng bahay ang isang kulay itim na usok na nangangalingasaw dahil sa kakaibang baho nito. Muntik-muntika na nga yung ikamatay ni Pamoy, gawa ng nararamdaman niya noon ang biglaang pagkawala ng hangin sa loob ng bahay. Sa pagkawala ng itim na usok, nasipat niya si Felicio na merong hawak-hawak na kulay itim na tawas. Muli niya itong sinunog kasama ang ordinaryong palaspas, kung saan habang ginagawa niya ito, doon nakakarinig sila Pamoy ng kakaibang tinig na animoy sumisigaw. Ayon kay Felicio, napapaloob sa tawas na yon ang nilalang na kanyang nahuli. Maaaring kaya nila ito naririnig, gawa ng ibinuhos na roon ng mangkukulam ang pinakahuli nitong kakayahan. Sa pagkalusaw ng tawas, napansin niya noon ang dahan-dahang pagbalik sa normal ng mga batang kanilang tinulungan. Kinagabihan, nagagawa ng tumayo ng mga ito, at kahit papaano, nakakapagsalita na rin sila ng iilang mga kataga. Dahil sa pangyayaring yon, labis-labis naman ang pasasalamat ng babae dahil sa sobrang kagalakan. Pilit pa nga sila noong inaabutan ng kakarampot na salapi nito, pero hindi na yon tinanggap pa ni Felicio. Ayon dito,
Ibinahagi ng Diyos ang aral nito ng libre, kung kaya't marapat lamang na matanggap yon ng mga tao ng libre. Dagdag pa nito na, sino man ang nanggagamot na merong bayad, paniguradong sa demonyo yan. Sa pagsapit ng umaga, muli nilang binaybay ang daan pabalik sa dating tahanan ni Pamoy. Halos inabot pa sila noon ng ilang araw sa paglalakad hanggang sa marating na nila ang lugar na yon. Pagpasok nila sa kanyang pamamahay, agad namang bumungad sa kanila ang napakasamang presensya ng mga gupok. Bagaman hindi nila alam ang nangyari, iisang bagay lamang ang naging hinala ni Felicio at yon ay ang ilang beses doong pagpasok ng mga aswang. Para maalis ang bakas nito, gumawa yun ng ritual sa paglilinis. Sa pamamagitan ng tawas na nilagyan ng kamangyan at sinunog sa balat ng nyog, walang kahirap-hirap nitong naalis sa loob ng bahay ang bakas ng mga gupok. Matapos itong gawin ng kanyang kaibigan, inilahad nito sa kanya ang awa nitong nararamdaman para sa babaylan at mga antingerong nag-alay ng buhay. Ayon kay Felicio, hindi sana magiging ganon ang kahahantungan kung alam lang nila ang nag-iisang kahinaan ng gupok. Malakas ang nilalang na yon pero hindi mauubos ang lahi nito kung wala yung kahinaan. Malakas din ang kanyang kutob. Mapagpaimbabaw ang babaylang yon, kaya kahit wala yung gaanong lihim na karunungan, nagdesisyon itong kaharapin ng nilalang. Nang marinig naman ni Pamoy ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang tumutol sa kadahilanang siya mismo ang buhay na patunay kung gaano kalakas ang babaylang napaslang ng gupok. Pagkarinig naman ito ni Felicio, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Bakit ako? Nararamdaman mo ba ang presensya ko? Tandaan mo, Pamoy, hindi sa presensya at sa talas ng pananalita na susukat ang lahat. Sigurado ka ba na lahat ng sinasabi niya ay totoo?" Dagdag pa ni Felicio, bagaman may dugong babaylan ang taong yon, posibleng hindi pa hinog ang kabuuang aral na tinatangan nito. Maaari ring iwan yon ang kanyang gabay noong mga sandaling unti-unti na itong nawawala ng pananampalataya sa kanyang mga gamit. Inilahad din ito sa kanya na kapag pumupunta ang isang dalubhasang albularyo sa isang labanan, sinisiguro nitong buo ang kanyang pagtitiwala sa kanyang mga armas hanggang kamatayan. Sa ganung estado ng pag-iisip, kahit mapaslang ka ng iyong kalaban, hindi ka iiwan ng iyong gabay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mas lalo pang lumawak ang kanyang karunungan pagdating sa mga lihim na aral. Bagaman matindi ang kanyang pagmamalabis sa larangang yon, aminado siyang mahihirapan na siyang bumalik. Kabilin-bilinan sa kanya ni Felicio, isang nakakakilabot na bagay ang kanyang ginawa. Ultimo ito, hindi nito maisip kung ano ang kanyang gagawin sa oras na tumalikod ito sa aral na kanyang tinatangan. Napakahirap ng ganoong sitwasyon, lalo pat lumaki ka ng tinatangan ang mga aral na yon. Inihalin tulad niya ito sa isang sitwasyon kung saan nadukutan ka ng bagay na siyang nagbibigay ng rason kung bakit ka nabubuhay. Sa pagsapit ng gabi, habang binabagtas nila ang tabing ilog ng Pasig, nasipat naman nila ang pangkat ni Carlo. Nagmamadali yung lumapit sa kanila na para bang meron itong pakay. Pagsilay nito sa kinaroroonan ni Pamoy, bigla namang nanlisik ang mga mata nito habang nagtatanong ito ng, "Bakit ka bumalik? Dala mo na ba ang pinapahanap sa'yo ng aming pinuno?" Matapos nitong makapagwika, agad naman yung napasilay sa kinaroroonan ni Felicio na para bang nakikiramdam ito. Pagramdam nilang wala naman yung kakaibang presensya, panay lang naman ang ginagawa nitong pagtawa na para bang nangungutya. Gayunpaman, kahit gano'n na ang kanilang nararanasan, pinili pa rin nilang manatiling kalmado. Nang mapansin naman nilang unti-unti nang tumatahimik ang mga ito,
agad naman yung tinanong ni Felicio ng, "Nasa na ba ang pinuno ninyo? Hindi nyo ba alam? Delikadong gumala tuwing gabi kapag nandito ako." Kasabay ng pag-wika nito ay ang paglitaw naman ng 7 arkangheles kung saan yon ang naging sanhi upang isuka mismo ng mga nilalang sa kanilang harapan ang kanilang mga kaluluwa. Paglabas ng bertud sa kanilang bunganga, agad naman yung inihipan ng usal ni Felicio na siyang nagdulot ng paglamon dito ng apoy na halos hindi mawari ni Pamoy kung saan nagmula. Matapos ang mga pangyayaring yon, kitang-kita niya kung papaano manatiling nakatayo ang mga gupok na ayon sa albularyo, wala na itong wisyo. Mamamatay yon pagkaraan ng 3 araw dahil sa kawalan ng kaluluwa. Maya-maya pa, nang aalis na sila roon, inutusan ni Felicio ang mga nilalang na bumalik na sa tahanan ng kanilang pinuno. Inilahad nila dito ang mga nangyari sa kanila upang yon ay makapaghanda. Dahil sa naging utos nito, agad namang umalis ang mga gupok na nawala ng kaluluwa. Pagsilay nilang sumisid na ang mga ito sa ilog, agad naman silang umuwi para makapagpahinga. Sa pagdating nila sa bahay ni Pamoy, muli na naman itong napatanong kay Felicio kung bakit nito hinayaan ang mga nilalang na ipagbigay alam kay Carlo ang tungkol sa mga nangyayari. Ayon dito, hindi yun ang pinakamagandang hakbang, lalo pat hindi pangkaraniwan ang kanilang kalaban. Sa estado kasing pinapakita noon ni Felicio, labis-labis na lamang ang kanyang pangmamaliit sa nilalang na kumatay ng babaylan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mariing inilahad sa kanya ng kaibigan niya na hindi yon pangmamaliit. Para sa mga mangmang, maituturing yung pang-aalipusta sa mga kalaban, subalit para sa mga dalubhasa, isa itong uri ng pagpapakita ng respeto. Ang ibig sabihin kasi ng pagbibigay ng babala sa mga kalaban ay ang paraan ng kanilang paglalahad na maghanda ang mga ito upang hindi sila mapaslang ng walang kalaban-laban. Dahil sa sinabi ng albularyo, wala namang nagawa si Pamoy kundi ang manahimik. Aminado din kasi siya, may punto ang mga katagang inilahad ng kaibigan niya. Sa paglalim pa ng gabi, halos hindi na niya napansin na nakatulog na pala siya. Pakiramdam niya noon, napakagaan ng paligid na parabang wala man lang panganib na nagkukubli sa kanilang lugar. Kinaumagahan, matapos nitong makapaghanda, inilahad sa kanya ni Felicio ang kanilang pagtungo sa pugad ng mga gupok. Ayon dito, mas mainam na maaga pa sila doong tumungo nang sa gayoy masiguro nilang wala pang pupuntahan ang kanilang mga kalaban. Inabisuhan din siya nitong huwag magdala ng matatalas na armas upang hindi isipin ng mga nilalang na panganib ang kanilang dinadala. Mas mainam na wala silang dadalhin doon nang sa gayoy maramdaman ng mga ito ang kapayapaan ng kanilang mga presensya. Matapos naman yung marinig ni Pamoy, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang magtiwala. Para sa kanya, lahat ng sinasabi ng kaibigan niya dapat lamang nasundin. Bukod kasi sa marami na yung napatunayan, napakataas din ang kanyang tiwala sa kakayahan nito na halos dumating na sa puntong nagagalak siyang itaya ang kanyang buhay sa tinatangan nitong lihim na karunungan. Sa isip-isip nga noon ni Pamoy, nakahanda na siyang mamatay kung sakali mang magapi si Felicio sa nalalapit na duelo nila ni Carlo. Makalipas lamang ang ilang minuto, inihanda na niya ang bangkang sasakyan nila. Bago sila umalis ng tabing ilog, sinigurado muna niyang banayad ang agos ng tubig patungong dagat. Kapag kasi malakas ang puwersa nito, mas pipiliin na lamang nilang maglakad para makatawid. Bagaman malayo ang lakaran, mas mainam namang doon dumaan
para makasigurong makakarating sila sa kanilang pupuntahan. Sa pagbagtas nila ng daan, nanatiling palaisipan para kay Pamoy kung ano ang mangyayari sa pugad ng mga gupok na pinamamahalaan ng nilalang na kumakatay ng babaylan. Okay, ito na. Alam nyo, pag nakatawid to sila Felicio sa kabilang ilog, bakbaka na yon. Pero sad to say, finale ka agad kasi maiksi lang talaga to kung tutuusin nga. Parang 3 episodes lang to Pero yun na, hinimay natin tapos para mapaabot natin ng episode 4. Pero solid naman to kaya pahintay ako ng finale. Kasunod ka agad yun. Yun lang. Salamat.